Hi everyone! We're here again sa steakhouse dito sa Yodobashi. Dati nagpunta na kami dito and ano yun, sa Shibuya kami. Yan pala yung husband ko. Yan siya. Kasi siya sa camera. Kaya hindi niya kayo, tsaka hindi kami kasya. So anyway, ngayon, orderin ko naman yung kangaroo. Harap po sa'yo. Orderin ko yung kangaroo. Dati kasi hindi ako nagkaroon ng pagkakataon. Yun order mo sa akin, kangaroo steak. Ilang grams? 200 grams, okay na kaya yun. Baka kasi hindi natin kasi alam kung mataas ang pat ng kangaroo. Sige. Ako pwede ba ako mag-ano? 300? Ready 300 na lang din ako. Oh, 300 tayo natin. Ba yan? So, actually guys, last time, in order ko was yung regular na steak lang. Oo. Parang kasi ako parang natakot ako sa kangaroo, no? I wasn't really familiar with Pero it. natigman mo sa akin nun, masarap pala. Meron silang add-on, di ba? Oo. Ano mga drinks? Ito, baka pwede tayo mag-add ng egg. Ito, may add-on siya, oh. Mag-add ako nito, 580, may kasamang soup tsaka gulay. Tapos rice. Oo, tas egg. Ano sige. to? Baka dessert. Or coffee. Hindi ko sure eh. Di parang bilog siya eh. Laso? Sorry. Tsaka egg. Sige. Kulang pa ako sa protein. Ayun, umorder na kami ng kangaroo jack. Charot. Two kangaroo steak. Small. Yeah, 2. Then, 2 eggs. Oh, sorry. Make it 3. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. The price, onion siya, onion. For 300 grams, 2,970 yen. For 400 grams, 3,795 yen. So, pag kinonvert natin yung 300 grams, sa halagang 1,158, meron ka ng 200 grams ng kangaroo steak. Diba? Hindi man kami nakarating ng Australia, nakakain naman kami ng kangaroo. I'm sorry. Magagalit kaya yung mga Australian sa atin dahil kumain tayo ng kangaroo. Pero kasi yung mga kangaroo, ano naman sila eh? Harmful. Tapos kapag nandito tayo guys, kailangan, sumunod tayo sa patakaran. Kailangan tayo maging sanggol for a moment. Alin? Hindi, mashed potato. Okay guys, susutin natin to kasi may mga tasik-tasik na magaganap. Ayan. Thank you. Sorry. So, I-serve na yung salad. Ayan na. Salad. Thank you. Yung soup nila medyo konti lang siya. Hindi tayo napag-uday ba? Sunday. Kaya din ako naging hashi. Pahashi-hashi ka na ngayon eh. Chopstick. Ito 0 calorie. Ano na? Zero. Ha? Ay, 0. So if you guys are in Japan, I suggest if you visit this restaurant, kung mahilig kayo sa steak, hindi naman siya OA sa price. Pinas mahal na po eh. Thank you. Thank you so much. Ay, napunta sa akin yung itlog mo, Bing. Ha? Tingnan mo sa akin. Thank you. Ano na siya, guys?
So, as you can see, siya. So, lutuin natin. Sizzling plate pala to. Garlic sauce daw, tsaka start eating. Sarap. Hindi natin ng salt. Saka Ano na to? kaya na. Bakit? Hindi mo kumain. Nakain na ito eh. Overwhelm ako. Okay, ako na lang. Ito mo pa. Sag na ako eh. Okay. O sige. I'm done. Hindi ko naubos yung kanin ko. Halatang kalahati. Sobrang bigat kasi sa tiyan ng kangaroo. Pero ang sarap. But if you would have to choose kung Wagyu or kangaroo, dun pa rin ako sa Wagyu. Although ang kagandahan nga daw sa kangaroo is wala silang masyadong fat katulad ng beef. So anyway guys, thank you so much for joining me, and yun lang. Until the next vlog. Thank you, bye!